Welcome! He is Mitch Wonderland. Guys, ang aking lutuin for today is easy chicken adobo. Napaka-easy po ng mga ingredients at igigisa mo lang siya. Lalo na sa mga beginners, ang pagluto ng chicken adobo is very easy. Siyempre unang-una narito yung chicken, and then naglalagay lang ako ng potato, and then salt, pepper, soy sauce, at saka bay leaves. Sana guys masundan nyo ang aking easy chicken adobo, lalo sa inyong mga beginners. Para sa inyong lahat po itong video na ito, ang aking chicken adobo.